sulut tanian sangkot tuan diternian. Nakapakiilay na sige kumataw. Na isatri mang Allah subhanahu wa ta'ala san diternian ang diterna si kunaka. وما علينا إلا البلاغ المبين. السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله نحمدك ربي حمدا حامدين ونشكرك شكرا شاكرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا الله حيث أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال أيضا من قال لا إله إلا الله خالصا في قلبه دخل الجنة. Mga urip no Allah subhanahu wa ta'ala suriyan o kiyabantu gatan o si ikupan ng tanong Rabbul Alamin. Gusto salawat sa iku nabitan wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pagkanin tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala at tapaniya na si iku mga ginawat tanong agyang kutwa parat niya si irkaniya napad ng tanong Rabbul Alamin. Gusto ko nung titanong si iku nabitan wa sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Walikadakla na si iku mga tao. Amyang kalan duwag yang kutwa murian na uwiid na din abanyan nung sa raso-aso at yan si iku Allah. Gina ni malami po pinalamat tanong si iku kad ng tanong wa Rabbul Alamin. Sabab sa adong panalitan o inisu-asu at si ikukad ng tanong wa Rabbul Alamin na paratiyan sirkan yan. Ginanit po mga tanong si iku Allah subhanahu wa ta'ala matanto si iku mga ginawat tanong agyang kutwa kalima la ilaha illallah. Ano na mga tuwa biyaluin yan abubayo kaagyang kaya la ilaha illallah. Uwain agyang kutwa katataguyan na sa agyang kutwa puso iyan na kanabo na makambutad agyang kutwa la ilaha illallah. Mga uri po Allah subhanahu wa ta'ala alin ang mga syarat agyang kaiya kagutanto la ilaha illallah sa agyang kutwa puso utaw. Pagano yung mga syarat uli na mga syurut akagetantur kagyang kutwa ma'anaw la ilaha illallah nagyang kutwa al-ilm. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Yang kutwa kapag nalangkaw rin na kapag nalangkaw ko Allah kapag nalangkaw ang taunan su Allah subhanahu wa ta'ala. Ayakatur Allah si iku nabitan wa su Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Kanalang ka sukad na nakamataanas kaniya sutuan alas das sa kutwa yan ay nuntas wallahu subhanahu wa ta'ala. Ikumpara tanong si iku mga ginawat tanong itaman mga liya kaya panaguntaman tanong si iku kapupang nalang tanong si iku kadnang tanong wa Rabbul Alamin. Itaman mga liya kaya gulubog tanong sa rita no di ka paganala si iku kakanalat tanong si iku Allah. Gusto ka kanalat tanong si iku mga kukuman wallahu subhanahu wa ta'ala. Dito ang maluway sukap kanalat tanong si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Sa katanong mga balasang bayang
giyang kaaya sa katano malilimot iman to. Inumadi wala na pakatindig na siya sa giyang kaaya sa ambayang. Napakitin doon ang diro kuno sa ambayang na andi wajib ko sa ambayang na andi pa. Andi mga sunna si ko sa ambayang. Walian katawagi Allahu Akbar ya alhamdulillah giyang ya subhana rabbil azim. Ugaid na din yan nakatawan ato na kuno na yan. Iyan ang mga din na paro ko na yan. Ino mga din iyan na wajib. Ino mga din na giyan na sunnah. Gitanwa ng katawan. Sabab po to sa giyang kutwa, kano ba'y akapugpang nalatano si isa giyang kutwa kad ng tanwa Rabbul Alamin. Lagu giyang kutwa kiyawi ida ka ng tanwa, andumanay katatapra katanwa giyang kutwa la ilaha illallah. Iyan ang mga urip ng Allah. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Kenalang ka at tiwala si Iku Muhammad. Aswallah sukad na naka. Abyasi ko paganay turunan sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sa wahay na ayat na ini turunan na ayat na giyang kutwa makanggunan na usang kutwa ka paganat. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Bati ang kasok ingaran ko kad na naka agyutos sumya na naka. Ada na mga tao alaming buki kuya ko sa giyang kutwa pakuburan yan. Kami akaputi asong payan na giyang kayabukian. Nadanian dumabat di agiyang kutwa Quran. Ino mga di adna awida akal yan sa kapanganalan yan sa giyang kutwa la ilaha illallah. Mapaparulit no. Afatatma'una an tadkhulul jannah. Mandiligan yan iwati ko Allah subhanahu wa ta'ala akapakasunod yung si iko surga. Walamma ya'lamillah aswallahu subhanahu wa ta'ala nakatawan yan agyang kutwa mga puso na daw berarti na agyang kutwa tikwa para tiyasi iko Allah. Anduman ay kan didingan-dingan at tanong sa agyang kaya mga maranaw sa katanaw mga maranaw na pumakasulad ako na si iko surga. So Uthman bin Affan radiyallahu an ay si Umar bin Al-Khattab radiyallahu an aginan ipaganay akyar payag wagamat na wagamay Islam si isa ingat amak kasudong sukya pag Islam Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Aw pamatigi ang kamanawat tuwag punawat tuwag si isang kutwa langit ay maana na sa Allah. Kullukum udkhulu ila al-jannah. Allahong kalunatigi na sunod si iku surga illa wahida. Inong tabu at tigi na giyang kutwa sakat tawakano. Nagkuha ko at tigo Umar bin Al-Khattab radiyallahu an. Ang iyang kutwa kaya panawatawag, ang iyang kutwa pinawatawag sa kutwa langit. Ang pakasunodong kanulang na si surga na inong tabu at iyang kutwa sakat tawa amama. Nagkuha ko at tigo Umar bin Al-Khattab ubagod na iyang kutwa sakat tawa amama di kasunod si surga na basa. Na ilayin tanong suparati o mga sahaba radiyallahu anhu. Binggus piran sa mga tamukiran, sunod sa mga ginawairan, ramik kiran, ini pamuno, nadairan din surindiran agyang kutwa agama, nagugyang kutwa kapupung nalairan sa iko agama at tanong agama Islam. Gina ng mga uripon ng Allah subhanahu wa ta'ala sa parati o mga sahabat. So Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya panutulian, Man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sadin sa tiyo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa matay agyang kutwa maanaw la ilaha illallah udi nakatawan yan agyang kaya la ilaha illallah dakhala al-jannah napkasuda tingnan sa surga. Adong pa na mga tao kisabutian na la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ugiit na din yung panakikatawa ni maanan yan. Allahu Akbar. Inumadi yattahusi kung mga puso tanong agyang kutwa awida akat sa agyang kutwa kak nalatano si ikukan ng tanong Rabbul Alamin. Wala yamliku alladhina yad'una min dunihi ash-shafa'ah illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Dan nati Allah subhanahu wa ta'ala akapar o mga tao. Adi imanong gunoy. Di mamani sa sarakaw si iku Allah. Illa man shahida bil haq. Inuntabu agyang kutwa mga tao. Amyak kanaliran agyang kutwa maanaw la ilaha illallah.
wa hum ya'lamun. Asiran at tigo Allah subhanahu wa ta'ala na masisiguran ng akatawa nila subhanahu la ilaha illallah. Ikadua mga uri penuh Allah amaan agyang kutu mga syarat la ilaha illallah. Nagyang kutu yakin, yang kutu katigna sang kutu paratias iku Allah. Apiaan tunay kisugat rakaatiwa na tatangka na kaapuno to si iku Allah. Apiaan tunay apa ni kisugat rakasana akamapi anaka natatangka na kaapuno si iku Allah. So mga sahaba radiyallahu anhum na itaman akala yakiniran yang kutwa kiyatik na iran sang kutwa paratiran si iku Allah. ولما رأى الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله. Bunya si isang kutwa masa makiptiluas sa mga sahaba radiyallahu anhum. Amay layra nagyang kutwang gibu-gibuan asundar o mga kufar. Asap puluh agwal wa mitupita fi mga kumander apulang si isang kutwa mga sundar o Islam. Naantunay miyatir wagyang kutwa mga sahaba radiyallahu anhum. Hada ma wa'adana Allah wa rasuluh. Yesu ididian di Allah subhanahu wa ta'ala na gususiyo iyan. Yutus suka titik na mga sahaba radiyallahu anhum. Yutus sukala uyakin mga sahaba radiyallahu anhum. Inuman giyang kaya di tanong ka pagraga. Saan dumana ikin dito agamat tanong agama Islam sa ingda Pilipinas. Ingda tanong Mindanao. Nakagiyang ada akan tanong agiyang kutwa tito yakin akan bayuran tang suipu Allah. So kiyan tidak masih isa badar. Ayat kada kalau mga Quraisy, mga riduay agamat tanong agama Islam. Na subra silang siyaw gatos. Naantunay kada kalau mga sahaba radiyallahu an sobra sirang benin tulogatos. Sabab sa giyang kutwa katitik na giyang kutwa paratiyaw mga sahaba radiyallahu anhum. Alang nila ng pirba agiyang kutwa sobra siyaw gatos. Da makatutuna agiyang kutwa mga tao. Ayaw buami atay sa awal Allahu alam. Ayaw buami atay sa piyasay sa agiyang kutwa mga sahaba radiyallahu anhum na dito ng patpatataw. Na mga Yahudi, sumari ay wagamat na agama Islam na ayam niya te kiran nas ayam niya biyog kiran na sobra pitupulo. Dito musumya dat niya biyog kiran. Na sumya tay kiran na kikiramigan. Kada makatutuna sa bagyo. Sabab sa giyang kutwa mga sahaba na sisikiran agyang kutwa tito yakin sang kutwa kaya paratairan si iku Allah. Yang kaya masa taniman to. Amay kami adin agyang kutwa kituplang na sang kutwa kalima la ilaha illallah. Na makanig agyang kaya sa katawama sang kutwa saging sira agyang kutwa plin naman isa na miya at abulagyan. Sabab sa giyang kutwa paratiya si iku Allah. Na daw pa naman adin agyang kutwa tito yakin sang kutwa kapaparatiya si iku Allah. Gina na si paratiya ang mga sahaba. Gina suyakin ang mga sahaba radiyallahu anhum sang kutwa akapaparatiya si iku Allah. So Ibn Umar radiyallahu anhuma dahil ginamya kartindig sang kutwa pakuburan napapakaguraw. Anto na ikiguraw kayan. Kawan na kanartigyan. Ubabod na may mapadalama ko sang kayak kubur. Na diya kuat tigyan makapas iku Allah. Nagyuto. So yakin ang mga sahaba radiyallahu anhum. Apiyang panikala paratiyan yan. Na di penetitik na agyang kutwa po yang kababadan. Anton abay ni na di makapas agyang kutwa paratiyan yan. Mga uri penuh Allah. Sekat tanong mga maranaw. Sumapasang uli kasudukan na mapanutul. Walay magyang kutwa mapasang kasudukan na tigyan na sa kanotunda. Sa kanotok. Namisin ka pa na tigyan na tulad na kumaday. Na umasa na posta na tigyan na social media. Tagin up na tigyan sa streamer. Kunyaraw pa na kuha na piyap. Tulugon sa giyong uto ang pangilaylay.
Nasu Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu sagyang kutwa kala aparat yan. Nasiku kya baru niyan akalipa. Napsugod niya nagyang kutwa kan kaden dan nagyang kutwan didato aniyan. Nasi isang kutwa ka dinian di ka paginaba si isang kutwa tanat tanawa kagagaw isang kutwan didato aniyan. Ani niyan di panurimanan agyang kutwa manib sibiran yan awalay. Ikala mga day. Anto na mga diawida akan agyang kutwa mga tao. Na ano na sa kataw ba iptindo yan agyang kutwa katatagwan na sa ator. Namiyaw mo Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sige na iwag yang kaya mga watag yung kutwa ba inad na mga wata yan apang guraw. Tigag yang kutwa ba pendetulak anto na tigiyan tigo Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Eno tigin ding guraw agyan kaya mga wata. Tigag yang kutwa ba apto matay siran amos. Naipatinda ka na tigiyan agyang kanan ako din atatagwan na sa agwator. Kaya patemba akan kira na tigiyan kawal sirang turuga. Naipagisid na tigiyan na si Iku Amirul Mu'minin na sugiyuto sa Umar bin Al-Khattab. Sabab, roko, nagyuto makatitindig roon nagyuto sa Umar. Minggaga na sa Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an. Nakuminwa sa tapong si Iku Baital Mal o mga Muslim. Nasagyang kutwa ka po sa iyan sang kutwa tapong apang baalan arote. Nasuisa sa giyang kutwa sari-sarigan yan at tigyan niya ang Amiril Mu'minin. Saknip pag-awidang ka sang kananatapong nainisa ay Pedro Umar bin Al-Khattab. Siya tigyan ko kang pangalapas si Ikwallahu subhanahu wa ta'ala na kanabar ka at tigyan pag-isian na sumiyang bilabuha ka ng kanusaan. Giyutusok ka lang ang mga sahaba. Nagyutusok at titig na ang mga sahaba sa giyang kutwa paratera na si Ikwallah. Nagukawan nila saan dumanay babad na giyang kutwa paratera na lima kaapas si Ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Nasa katano, dapat naki makasulad ang iyong kutwa tipo yakin si mga ginawa tanong. Si Ipmang kumanga nabi, si sagyang kutwa kaya palibuda si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isa ing daupay. Pinupod ng mga mata, na aya tutulan sa bagi kumyan utul, na ada asay si isang kaya sulada baray bunyan abadang buot ya rugus sagyang kutwa kaya sakit kiron sagyang kutwa kaya palibuda. Tumiro ng si Jibril, inuat tigiyang bayak ka, nagyong kaya luo palaw sang kaya ingad, napakatumugang kukiran, ni Rasulullah, baka subuwallah, tigin na di, panganin nakasirambadin sa giyang kaya mga tao na turunan sila ng Allah. Sa Nabi, uli na giyang kaya mga tao na turunan sila ng Allah. Dito suyakin o Nabi sallallahu alaihi wasallam, mga uri po ng Allah. Sugman sa Abu Bakar, naping gusto niya na sutamo kaya sa kalangwan yan si Ikwallahu subhanahu wa ta'ala gyuto suyaki o Abu Bakar si Ikuparat yan si Ikwallah igira inilalak kawag yung kutwa mga masjid yumiuduag yan kaya sa katawa mo namin yan na 50 na tiya kasi yung video pero matinagin buwati sabab sa giyang kutwa dapan tigna giyang kutwa paratya dapan tigna giyang kutwa yakin tanong si Ikwallahu subhanahu wa ta'ala si kumasali ka tino sa kasuagan amya katawag si Bravo tigyan na suat tigyan na sa mga bangsa miya tigyan na pagni na Amerikano at tigyan na banat tigyan na miyugo pero kami may ito din na tigyan suat tigyan sa tamo kyo na sudaga kanoron. Yung kaya ba pa ka natigin na lumalakaw ta ka mamaging wanta sa gingin mga tao. Lumialakaw kami na anas yung namin isad na akawa sa sangkot tuway nga. Nagpintero kami na nagyang kutwa wila ka namin. Mataan si Ikwallah kakata si Sita nung sa giyang kaya walay wallahu subhanahu wa ta'ala. Na ayaw mo inipugin niya kami na nabumpira ka sa 10 ang 5 timan ang palo kagaran. Na upang makabang ka na kaya giyang kutwa kaban na bando mapin. Minusumato na ko natigin namin sa kamilyo. Igira ayap pang gulubukan nagyang kutwa agaman tano agamay sinang natitug tano na malubay na sa mga sahabat radhiyallahu anhum na aya din ay pagisira na si Iku Rasulullah na antunay gulubok adin na una niya si Iku Allah na sa katano mga maranaw na ipagisira tano si Iku mga ulama na antunahi mga ulama ang Iku bakay andin nagikatindig yung mga tao sang kutwa bakay na miya piligrub naging kutwa para tiran si Iku Allah.
Iyan ang nasuyakin mga urin pa Allah. Iyan ang nasusyarat ko la ilaha illallah agiyang kanan ayakin. Ikatlo syarat agiyang kutwa yakin agiyang kutwa kapag ikhlas si iku Allah. Inumadi agiyang kayak yang galabakan tanong sa agiyang kaya simba si iku Allah. Para si iku Allah wanta ka para si iku mga tao. Inu kamalim yang umpia. Para si iku mga tao niran mayle mapia kay kandeto o para si iku Allah. Inung kamali pinggalabag agiyang kaya simba si iku Allah. Para si iku Allah o para si isagiyang kutwa mga tao niran matiwas ka na para sa bayang ka. Inan suka pag-ikhlas. Wama umiru illa liya'budun, wama umiru illa liya'budullah mukhlisina lahuddin. Dili naman at tigo Allah ay isugwa ka na saan kaya mga tao. Ay nung tagyang kutwa ka para tiran si iku Allah mukhlisina lahuddin. Bubayuran tang siran si iku Allah sa gyang kutwa diran di kang galabakasang kutwa agama at tulog siran si iku agama. Hirap na ko na sa sirong pasudagan ay girawan na giram niya kasi tat mo na di makasudaga miya kabugi sa mero tumagatos na dititi na kami kana hiram niya tanong. Baka na dito bigiri yung tumagatos pag niya bagi ano. Da panaki mapadala si iku mga kusot kanagi ang kutwa kapag ikhlas. Si iku Allah subhanahu wa ta'ala pambayuran ta. Ade na mga tao ay akapugusaran yan sang kutwa mga parahiusan yan sang kaya duniyan anak kilag yang kutwa mga tao. Miya panutul Nabi sallallahu alaihi wasallam ay umamrim sa din sa tao asulutan niya nagyang kutwan ditarnian ay asulutan niya sang kutwan ditarnian nakapakiilaylay na sige mga tao na isatri mang Allah subhanahu wa ta'ala san ditarnian ang ditar na sige nakaka